everyone! So, actually, this will serve as part 2 sa mga kitchen items that we find useful para sa ating mga everyday use. So, I think napanood nyo yung unang video and that actually mentioned a lot of items already, but there's still more. So, marami talaga tayo mga items pa. So, to start with, if you will notice, meron tayong isang item na to and you would probably think na this is a chopping board. Yes, it is a chopping board, but at the same time, itong butas na to actually requires parang colander. So, if you are chopping, say, vegetables mo, o kaya gusto mo hugasan yung fruits mo, then pwede mo ipatong to doon sa sink mo. And this one, tapat mo na lang doon sa pinaka faucet mo. And this will actually wash yung kung ano man yung mga chinap mo sa chopping board. And if you are not using it, you can actually fold it like this and then put it away. Now, next item natin would be itong parang metal na to. So, ano nga ba to? No? Bakit may ganyang itsura? So, actually, this is serves as a lid rest. Yung mga takip ng mga kaldero nyo or takip ng mga kawali nyo. Kung niluluto kayo, di ba? Minsan, hindi mo alam kung saan mo ipapatong. Minsan, nilalapag mo lang dun sa may lababo. So, meron siyang talagang parang item for that. So, this will actually serve yung lid rest mo kasi gagamitin mo pa rin naman. At the same time, pwede mo pa rin patungan siya ng yung ladle mo o yung sandok mo. So, pwede siya dito. Or pwede rin baliktaran. Dito naman siya. Kung malapad yung ano mo, pwede mo rin dito ilagay. So, yan. Very useful na item. Item also. Actually, ingatan nyo lang kasi mababasag. Now, yung isang item na pwede ko pa rin ipakita is this one. Doon sa kaldero mo naman, meron tayong parang holder na ginagamit dyan. No? So, this is what you call yung silicone holder. So, lagay mo lang yung mga daliri mo doon sa tabi kung walang hawakan ko or kung mainit. So, this one actually yung pwede mong gamitin instead na so, hindi masyado siyang bulky. Now, this one, I think marami na nakakaalam na to, no? This is actually a fruit cutter. Basically, yung korte niya, yung apple. So, ito, i-press mo lang yung gitna ng apple. Pag-press mo ganoon, hiwa-hiwa na siya. Instead na manually hinahati-hati mo. So, yan. Meron din tayong parang spam cutter. To eksakto yung spam dito actually. So, instead na again manually hinahati-hati mo which is actually hindi nagiging even. So, this one, lagay mo lang yung spam mo dito. Press it. Isang lang siya. Isang bagsak lang siya. Okay na yung spam mo. Now, meron din tayong natawag na din to. Ito naman, yung instead na halimbawa yung sandok, actually yung scoop ladle mo naman, no? So, normally, di ba, nilalagay natin ito sa mga tasa or sa sa plato. So, this one actually has a scoop ladle rest. So, kung dalawa, pwedeng dalawa, kabilaan sila. So, yan. Very useful din also po. Now, move muna natin to para makita natin. So, iiba naman natin yung mga items pa. Yung ito, I'm sure yung iba meron na ito, no? Yung mga different cutters all in one. So, eto, pwede mong gamitin kung ano yung kailangan mo, like for cheese, o kaya, ang bawa, mag-grate ka ng mga carrots, may iba-ibang cutter to. At the same time, dito sa loob ng container na to, babagsak yung mga hinihiwa mo. So, hindi mo na kailangan
kuha ng iba-iba pang cutter mo. Now, meron din tayo dito na ito ano din to ladle rest, no? So, di ba parang ba kung nagluluto ka, minsan hindi lang isang ladle ang ginagamit mo, no? Minsan may tong, minsan may ladle, may flat ladle, may namang ano. So, yun, pwede mong ilagay as many as you can. Ganyan ang paglalagay kasi para dito magdidrip yung mga oil na nanggagaling doon sa niluluto mo. So, this one. Ganyan. So, 15, 3 or 4. Now, this one, ito, mga ano lang to, yung parang, if you are actually putting something doon sa mga bowl mo, ito pwede mo siyang ilagay sa gilid. Kuya, kuha ka ng tasa. Sorry, hindi ko na-prepare yung tasa. So, ayan, nabawa ganyan. Tsaka yung maliit na isa. Nabawa ganyan, no? Meron kang pagkain na kailangan mo lagyan ng sauce or ano, pwede mo silang ikabit sa tabi. Yan. Actually, kung mas mataas, mas okay. Now, meron din naman mga maliliit na ganito. No? Halimbawa, if you are eating chips. Chips. So, meron kang maliliit na items na ganito na pwede mo ilagay yung dip. Or, pwede dito sa mga maliliit na ganito. Andyan lang siya. So, yan yung mga purpose niya. Now, meron din tayo ditong parang yung rice ladle naman to na may rest. Sabihin, para pag nilapag mo siya, hindi dumidikit yung pinaka-spoon doon sa table mo. So, when you're serving rice, hindi mo ginagamit. Pwede mo siya ilapag. So, meron siyang parang space na hindi nakikita yung, hindi dumidikit yung spoon doon sa table. Now, this one, ito parang protection sa mga mahilig pinansikan, gaya ko. Yan, pinagpipito ko ng bango, so yan. Ako, lagi akong biktima nun, na hindi ako pinapatawad ng boss, hindi ko may tinong ba't sagad-tagad sa akin. So, eto, pwede mo siyang actually gamitin. And this one, actually, will prevent yung pagtalsek, no, ng bangus while you are cooking. So, pero, this one will require yung parang klase ng handle na na medyo manipis lang. Pag medyo mataba, hindi siya papasok. And, I found a partner for this, which is actually this one. Tadaan! So, meron na tayong parang, ano bang sport na tawag dito? Diba? Ano tawag dito? Yung fencing. Yan, fencing. Yan, so ito pwede siyang partner, di ba? So, kung ayaw mo talaga matalsikan sa mukha, which is actually laging nangyayari, itong 2 items na to are going to be helpful sa mga malapit sa mga talsik, lalo na sa mga kagalit ng bangus. Okay, so that actually summarizes yung mga items na ginagamit ko. At the same time, I'm using for my everyday cooking and preparation sa kitchen. So, anyway, if there are more, I will update you of my new items na i-share ko rin sa inyo para naman if alam ko minsan kailangan mo pero hindi mo alam yung tawag o hindi mo alam yung itsura. So, this one will actually help you. You can refer to this video. And I hope you can also suggest it to some of your friends. And don't forget to like and subscribe. So, see you in the next. Thank you very much for watching. Bye!